guys! So, today magluluto tayo ng keto recipe, which is yung sisig tofu na nabili ko to sa Trader's Joe, if you can see from my previous video. So, ayan, sisig siya na tofu. Very low carb siya. I think zero nga eh. Yeah, zero. Ang meron lang carb is itong mayonnaise, which is 1 gram lang, which is not so bad. Which is not bad talaga. So, ayan, samahan niyo ako and just keep on watching. So, first is i-slice ko muna to and then tsaka ko ipa-fry. Slice ko siya into cubes. Ayan. Now, slice natin siya into cubes. So, yan na lahat siya, guys. So, ngayon, next is, ipa-fry naman natin siya. So, as usual, gagamitin ko rin ang olive oil na galing sa Trader's Joe, which is a Spanish organic extra virgin garlic flavored. Ayan. So, tingnan natin kung ilan ang carbs niya. 0 din. Ayan. Ayan siya. Ayan na siya. Ayan. And while waiting, ito naman ang ating sili na pang sinigang. Ito na lang yung natira kong sili. So, tatanggalin ko ulit yung seed. Alright, so next naman guys is mag-mix na tayo ng ating pang-sisig, which is yung mayo, at saka itong organic coconut aminos. Ito yung substitute for ito yung substitute for soy sauce. Ayan. So 4 tablespoon neto and then 1.5 tablespoon neto ang ating imimix dito. So, ganyan lang siya karami. Ayan. 4 tablespoon na yan. Then, I will add this coconut amino. Ayan, and then salt. Then, pepper. And then, just continue mixing it all together para ma-incorporate lahat ng ingredients. Next is squeeze some lemon. So, habang ating minuluto tong remaining na to, lulutuin na rin natin to, igigisa-gisa lang natin. Yan, para mabilis. So, hinalo ko na yung green pepper or yung sili na pang-sigang. Yan siya. After that, yung sisig. Ngayon, ihahalo na natin ito. Ayan siya. So, yan na siya. Pwede na ihalo ang tofu. Ang tofu natin na prinito. Yan. Lalagay na natin.